ano, sabihin. At kasabay nga ito, hindi ako nakakabit ko pa siya. Hindi ako nakakapakala na ito. Ay, wala ako simpleng sa bilagdagang pang 150. Mas matubuan ang Brisman Gerari kumpara sa Paris. Paris, may nakaibigan. Napakalitan ano? Lumpia. Dito, iba ka lang, masakay na kayo dito.
Wala ko na ayaw. Eh, suppose, yeah.